Yo, Academy, kasama pa rin si DJ Rocky. And DJ Cairo. At meron pa rin nga tayong shoutout for today's Radyo. Go ahead, DJ Cairo. Shoutout sa mga katropa ko dyan. No, Feb pa lang ay nagpaplano na tayong mag-outing. Pero ngayon, hindi kami matuloy-tuloy. Tatlong buwan nang lumipas. Oo, kung makapag-aya, tara outing, ganyan. Ang kukunat naman, paano makakapag-outing? So, mga estudyante pa kayo lahat, right? Estudyante pa lahat. Magkano na ba budget ngayon para mag-outing? Depende kung saan. Siyempre, gasolina. Sige. So, kung pansol lang? Pansol, okay na siguro 10. Sa buong barkadahan? Buong barkadahan na. Ilan ba kayo sa barkada? Ilan lang kami? 7 or 8. So, nasa 1.5 kung sakali. Pero may additional na yun. Kumbaga, sobra-sobra na yun. Sobra na. Talaga, 10,000? Iniisip ko kasi kung meron pang resort na na-rerentahan ng 10K ng isang buong araw Tawara. Barat na barat. Grabe. Oo, grabe naman yung pagkabarat ninyo. So hindi pa nadodrawingan yung inyong Hindi pa. Actually, dalawa yung circle ko. Pareho sila nag-aaya. So walang nangyayari. Tapos yan pa naman ang kadalasang aya pag ganito tag-init. Mahirap kausap yung mga kaibigan mo. Palitan mo na. Change of circle na. Sorry. Change of circle na ako. Charot with the rot. Pero alam mo, ang pinakamasarap na pakiramdam sa mga ayang ganyan, yung mga biglaan. Yes, yung biglaan. Memorable yun. Yun yung mga natutuloy. Tapos kadalasan dyan pumapasok yung mga magulang na naninirmo. Bakit naman kasi estudyante pa lang kayo, biglang nag-outing-outing na? Alam mo ba? Ito na naman ayan na. Nung araw. Nung panahon mo. Ayoko sabihin na medyo matagal-tagal na yun. Pero nung era na estudyante pa lang ako, hindi ako nakapag-outing na kasama mga kaibigan. Bakit? Hindi ako pinapayagan ng magulang ko. Kaya nga kayo, natutuwa ako kasi kayo pinapayagan ng mga magulang. Pero legit ba yung pagpayag sa inyo? I mean, wala talagang mga lumusot lang, nagsinungaling. Sa'yo, legal lahat. May mga part. Pero pag mga malalayo kasi, syempre, kailangan nang ipaalam mga ilang araw ka mawawala. Oo naman. Hindi mo mapansin yun. Hindi, pero yung mga isang araw lang, overnight, pag ganyan. biglaan kasi ang hirap ng, tara. Tapos magpapaalam pa. Hindi, papaalam mo na lang, hindi ipapaalam. Ipapaalam. Oo, ipapaalam. Pero pinapagalitan ka pa. Sabihin, bakit biglaan? Ano ba yun? Bigla kayo nagde-decide dyan. Pero ikaw mukha ka naman pakawala. Kaya nga, Cairo Lakwachero. Mukha ka naman pakawala. Kaya para Morcon ba ako? Kaya feeling ko, okay na siya. So parang hindi na masyado nagigpit sa'yo yung magulang mo. Tsaka siguro na pagkakatiwalaan ka naman talaga nilang tunay. Kaya ganun. Tumitingin sa taas. Pagkakatiwala. Oo naman. Oo naman. Sige na, nanonood sila ng live ngayon. Kaya dapat magpanggap ka na. Ito naman, binibuild up na nga kita eh. Oo, yun. Mapagkakatiwalaan po tayong tunay. Oo, pero ayun nga, kabisyo, sa mga ganyang pagkakataon, meron talagang isa sa barkadahan na dapat mag-organize. Yung tipong merong magli-leader ng barkada ninyo, tapos sasabihin kung magkano yung ambagan para matuloy yung lakad. At ang pinakamahalaga dyan, alam mo ko ano? Yung dapat meron na silang down payment o fully paid na sila agad para wala nang atrasan. Sa true, oo, yung last minute, biglang hindi ako pwede. Oo, alam mo, asar na asar ako sa ganong klaseng friend. Kaya wala akong friend na ganon eh. Kaya pala binantaan mo kahapon, matuloy ka. Oo, yung mga last minute na biglang magbaback out, yung tipong sasabihin on the way na, pero yung pala, sorry, nagkasakit yung nanay ko. O kaya, sumakit yung likod ko. Sumakit yung ko. Tapos ang matindi pa doon, yung meron kang naaayang ganon, na hindi man lang nagsasabi ng totoo. So, mahuhuli mo in the future, mahuhuli mo, hindi mo pala totoo yung niya, dahilan niya. So I think ang resolution para matuloy talaga ang inyong barkada summer outing ay merong maging leader sa inyo. Siya maningil agad-agad. Palagi mo ba ikaw yun? Ako yun. Kaya talaga? O baka inaabunuhan mo na lahat? Ay, hindi pwede. Thank you lahat. Ang hirap mag-abono, no? Walang bumabalik. Merong ganun sa barkada. Patuloy na lang, inaabunuhan na lang. Oo. Pero ikaw, anong klase kang barkada? Hindi. Sinasabi ko, ganito gastos natin. Kung ayaw nyo, edi wag. Kumukupit ka rin sa kanila? Hindi naman. Hindi ako ganun, no? Ano ko ra? Hindi, kumbaga effort mo sa pag-aasikaso ng lahat
nila So, dapat yun. medyo meron kang titig 1,000 man lang. Pag may ganun. sobra, sinosobra na yung sa gasolina ko. Oo. Bali ikaw na yung driver Ako na nila, ikaw na magpo-provide ng sasakyan, at the same time, organizer pa. Diba? All in one ka. All in one, Sarap mo pala oo. maging barkada. Siya, halika later. Magiging freeloader lang ako. Meron akong mga ganong klaseng barkada eh. Yung tipong, meron na talagang mag-organize, meron na talagang So, ikaw bayad-bayad na lang. bayad-bayad Ang lang. sarap ng buhay ng mga ganyan. Actually, gusto ko yung ganong klaseng barkada na samahan. Yung tipong parang isda ka lang, goes with the flow. Pero ang hirap ngayon, napakainit. Parang hindi ko sulit ang dagat kung ganito kainit. Ganun ba? Siguro hindi okay masyado kapag dagat tapos alam mo wala kang masisinulungan doon. Maganda siguro kapag mga resort type, tapos may pool naman sila. Kasi yung Tapos dagat napakainit ngayon. Oo, panahon ngayon. true. Nakakainit din na ulo yung panahon ngayon. Nakakasunog ng balat. Ayun pala talaga yung ano mo. Hindi kasi kapag naliligo ako sa dagat, alam mo kung anong suot ko? Ano? Nakapang diving ako. Covered pala lahat. Kulang na lang pati yung mukha mo, nakaganon na. Covered lahat. Kasi ayoko masunog yung balat ko. Sayang naman yung pinaghirapan ko. 10 taon din. Ay, pamuntang ka naka-aircon? 10 taon naka-aircon, 10 taon naka white rose papaya. Ay, muwaso. O ikaw, so ganun na lang gawin mo din. Mag-white rose papaya. Oo, tapos magano ka. Baka naman, white rose mag-diving papaya. suit ka. Oo. Meron ako nun. Oh, tapos kapag magpi-picture ka, tsaka mo lang ilagay yung isuot yung mga pang-picture mo. Tapos kapag wala ka na sa araw, kapag mag-activity ka na talaga, tsaka mo na isuot yung pang-diving. Para hindi ka talaga masunog na masunog. Oo, sige. Kaya lang problem yung Yung mukha. mukha. Iwan, di ba hati dito? Ito maitim, tapos ito mabuti. Yung katawan, 'di ba? From the neck down, biglang ang puti. Tapos yung mukha, ay ang itim. Parang ang baho ba nun? Tignan. Ang baho tignan. Uy, grabe ka naman sa mga maitim, ha? Hoy, wala akong sinasabi, ha? Si Totoy ba to? Is waving. Sino kayo bumati kahapon? Hoy, gusto ko lang batiin pala si Totoy Bato ng happy birthday, Happy birthday, Totoy Bato. Grabe, binardagol ng Love Radio si Totoy Bato. Alam niyo ba yung pagbati ng Love Radio kay Totoy Bato? As in, sobrang tawang-tawa ako kanina. Pinakita ko dito kay DJ Cairo. Ang itsura ni Totoy Bato dito. Kailangan... Hindi mo siya maaaninag. Ang nakalagay dun sa caption ng Love Radio, pakitaasan na lang ng brightness para makita nyo kung sino may birthday. Tapos pag zoom in mo nga, tapos pag tinaasan mo yung brightness, si Totoy Bato. Napaka... Diba, binardagul talaga ng tunay. Anyway, Gusto. tropa ko yan si Totoy Bato sa kahit anong aspeto ng buhay. Ito yung masarap kasama sa mga Oo, outing. nakasama ko na yan, ma'am. Sa outing? Hindi naman sa outing. Kala ko sa outing, Sa camping iba talaga natin. si Totoy Bato. Nagsasama ng mga bata, mahilig sa bata. Parang totoo. Charot. Anyway, ang dami pa namin pagkukwentuhan. Kapiling pa rin si DJ Rocky. And DJ Cairo. Dito lang yan sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa ba i-memorize yan? Basic! So, next song natin ay yung para sa mga hindi makapagsabi, especially ako, di ko masabi na wala akong pera, ma. Baka naman. Allowance daw. Allowance. Di ko masabi by Lockdown Band. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!